Hello po, welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon po ay pag-uusapan uli natin ang Bicol Region Weather Update. So, ipapakita ko po sa inyo ang magiging kalagayan ng panahon sa Bicol Region ngayon pong Sabado, January 9, 2021. So, bago pa lang po kayo, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ngayon po makikita natin dito na may dalawang klase ng kulay, yung kulay orange and green, na kung saan makikita natin yung linya po na nabubuo, yan yung po yung tinatawag na frontal system na magdadala po ng pag-ulan dyan sa Bicol Region. So makikita natin yung pong linya ay magbibigay ng malakas na pag-ulan dyan sa Bicol Region, lalong-lalo na po dyan sa may Legazpi and Catanduanes area. Kung titingnan natin, yung kulay blue po, yun po yung indication ng mga pag-ulan, at yung may mga kulay na yellow and pink, dyan po natin makakategorize kung gaano kalakas ang isang ulan na maidudulot ng frontal system na ito. Yung pong ibang bahagi ng Pilipinas na wala pong or gray lamang, ibig sabihin po maganda po ang panahon dyan. Tingnan po natin uli yung frontal system na magdadala po ng pag-ulan. And kung titingnan po natin yung magiging ulan or lakas ng ulan dyan sa Bicol Region, dyan po sa may part ng Camarines Norte, bukas po buong hapon magiging maulan. Aabot po yan ng 9 mm na rainfall. And sa may part naman po ng Catanduanes, bukas po umaga magpapakita rin po ang haring araw, subalit sandali lamang po yan, and may kalakasan din po ang ulan sa 14 mm na rainfall. And po ang pinakamalakas na ulan dyan. And sa Legazpi, makikita din natin na bukas maghapon din ang ulan, and may kalakasan po yan. And makikita natin nasa 15 ang pinakamataas na rainfall dyan. And sa may Camarines Sur naman, makikita din natin na magiging malakas ang ulan bukas maghapon, may hanggang po sa 14 mm na rainfall ang pwede pong maidulot dala po ng frontal system na ito. Kaya po sa ibang parte din ng Bicol Region, ganun din po, abot po yan ng 17 mm na rainfall. Kaya po mag-ingat sa mga pagbaha, lalo na po dyan sa may mga malapit sa ilog. And kung titingnan natin sa waves, sa lakas po ng pag-alon or taas ng alon na mararanasan sa karagatan ng Bicol Region, dala po ng frontal system na ito, ay makikita po natin dyan yung taas. Dito po sa baba yung indicator niya kung gaano siya kataas. Yung kulay pink, ibig sabihin po papalo siya ng 3 to 5 meters or 3 to 6 meters ang taas. At yung kulay blue po sa malapit sa baybaying dagat ng Bicol Region, aabot lamang po yan ng 0.9, and magiging malakas po ang alon sa malalayo, or yung kung magpatuloy kayong maglalayag sa malayo sa dalampasigan, mararanasan po ninyo ang mga pagtaas ng alon na aabot po ng 2 meters to 3.6 meters po ang taas po dyan. And may gale warning po dyan sa may Catanduanes kasi po malakas po ang pag-alon dyan. Aabot po yan ng 2 to 6 meters po ang taas ng pag-alon. Yung iba naman po sa kulay blue, konti lamang, magre-range na lamang po yan ng 0.8 to 1 meter. So kung makikita natin, magiging maulan at maalon po ang masungit po ang karagatan sa Bicol Region bukas ng Sabado. Yan lamang po, at huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel.